Bautista nag-exploring Pampanga. For today's vlog guys, dito tayo sa The Ground, dito sa Friendship Angeles City, Pampanga. So napakaganda ng place. And then guys, napakasarap mag-chill. So ito yung pinaka-KTV room nila. Ready na yung mga foods natin. So meron tayong ano dito, aklan na oyster. So mga pasta, syempre. Meron din tayong mga cocktails. Meron din tayong kebab. Lechong kawali. Mga finger foods, hindi mawawala dyan. And itong ating scallops. Naghanap kayo ng isang place na pwede nga pagtambayan na pagchilan. So ito na yung perfect place para sa inyo. The Grounds dito sa Friendship Angeles City, Pampanga. And of course, napakaraming pwedeng orderin sa kanilang pinaka-menu. Kukunti pa lang tong sinerve nila sa amin. Of course, mga cocktails, mga alcoholic drinks, meron din sila dito. Daily is magkakaroon sila ng DJ dito sa mismong The Grounds. Gusto nyo mag-party, dine and chill, so punta na kayo dito sa The Grounds. Open sila daily 4 PM to 4 AM yan. Tag nyo na dito yung mga friends nyong danceries. So isama nyo na dito. Ayan, open na open yung pinaka-dance floor nila. Napakaganda. Kasama natin ngayong araw, syempre si Ate Gara ng Pampanga Good News. And of course, si God's Photography, yan, official photographer ni Pampanga Good News. So yan, titikman na namin yung pinipare sa amin ni The Ground. Sa exciting part, sabi nila. Yes, marinara. So ang dami nilang variety ng food. Seafood, from fresh oysters, pasta, like pesto, marinara, kebabs. Is that lechon? Lechon. Lechon. Or lechong kawali, yes. Lechong kawali, scallops. Scallops, my favorite. Yes, mga cocktail drinks. Mapapansin nyo, dito tayo ngayon sa VIP room nila, KTV room. Yan. KTV room. So ito na yung pinakamaluwang na room nila. So may tatlo pa dito sa pinakalikod namin, magkakasunod dito. And sa tapat nito, andito na yung pinaka-dance floor. Dance floor, mga chairs, ganyan. So lumipat lang kami dito kasi medyo bright dito. Yan, so kain na kami Let's see it. Gusto ko rin ito yung seafood marinara. Fresh oyster from Aklan. Yan. Masarap to, ano? Pampulutan. Natikman na natin lahat yung pinipare sa atin ni The Ground. So yan guys, kung gusto nyo subukan yung mga foods nila, so hindi kayo magsisisi. So kung party-party lang naman yung anak nyo kabalen, so meron naman silang mga cocktails and mga alcoholic drinks dito. And open na open yung dance floor para sa inyo. So yan, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutan share ang video to para malaman ng mga kaibigan yung danceries itong The Grounds dito sa Friendship Angeles City, Pampanga. So inulit ko, open sila ng 4 PM to 4 AM. So until our next vlog, peace out!